Hinolda ang sarong empleyado kan gobyerno matapos na mag-withdraw sa sarong automated teller machine sa Diversion Road, Barangay Triangulo, Naga City, alas 7:45 kasubanggi, Disyembre 22. Pigbisto ang biktima na si alias June, 43 anyos, residente kan Barangay Pacol, parehong syudad. Sigun kay Police Colonel Chester Pumar, ang tagapagtaram kan Naga City Police Office, matapos na mag-withdraw nin 5,000 pesos, niranihan ang biktima kan sospek asin tinutukan nin kutsilyo. Alagad nan laban ang biktima hasta sa makuhaan atensyon kan publiko. Pigbisto ang sospek na si alias Yen, 20 anyos, residente kan Barangay San Roque, Milaor, Camarines Sur. Habang nagpatrolya ang Traffic Enforcement Unit, Naga City Police Office, ay may nakita siyang parang commotion, malapit sa isang mall. Then, particularly sa Triangulo, Naga City. So, nung pinuntahan ko nila yung commotion, may nakita silang isang lalaki na nakadapa na may kutsilyo sa malapit sa kanya. So, kasama din yung parang yung may pera, no? So, habang ito ay hawak-hawak ng mga bystanders o yung mga tao doon. Nagpurbar pa man kuta na magtakas ang suspechado, alagad ay na ini nakatakas pa kan grupuhan kan bystanders. Sa publiko natin sa mga lalo mag-withdraw, ang pinaka-the best po talagang prevention sa mga ganitong incidents. Magpasama kayo sa immediate family nyo, kaibigan nyo, lalong-lalo na kung sobrang laki ng pera. So, wala pong pinipili ngayon ang mga ganitong kriminal kahit kukunti ang pera mo at ang kailangan lang nila ay yung oportunidad or yung chance na wala kang kasama, walang kasabay, walang tao, and of course medyo isolated. Sa ngunyan, nasa kustodiya na kan Police Station 5 ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Danica Garcia.